Ito mga ka-GM, sana ng mga video natin, no? Like and share lang po para magkaroon din ng idea yung iba. Kung makikita ninyo yung customer complaint natin, no? Yung ating customer, ito po yung reklamo niya. Maingay daw yung kanyang gulong, ito yung ating nakita. Yan, kung makikita ninyo, square na siya, hindi na siya bilog, no? Kaya habang tumatakbo yan, maingay po yan mga ka-GM. Yan, no? Apat na gulong niya, harapan, saka likuran. Dito sa likod, dito. Yan. Flat spot ang tawag dyan, pabigla-biglang pamimreno lalo sa mga kurbada, tapos biglang preno, yan ang nangyari. Tapos ang gulong nya, yan, pag China yung gulong, yan po yung madalas na nangyari mga GM. Tingnan natin sa harapan, ganun din siya, no? Ito. At sa kabila, kaya apat yung i-request natin kasi maingay po yan mga GM habang tumatakbo yung sakyan. Parang lumalagabog siya kasi kwadrado na yung kanyang gulong, no? Hindi na siya bilog. So nangyayari yung ganito pag pabigla-biglang pamimreno, kurbada, tapos biglang preno, ganun. Yan po yung mangyayari sa gulong talaga ng sakyan. So medyo makapal pa naman yung gulong niya, kaya lang kailangan nating i-request na palitan niya dahil talagang yan ang problema niya dahil maingay.